sausaw natin sa patis. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng tinolang native na manok mga kapudibis at meron tayo ditong patis na may chili paste. At meron tayong sabaw. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin, mga takay kapampangan. Ang nag-request po ng pagkain natin ay si Miss Valerie Concepcion. Miss talaga. Gusto ko Siyempre. yan. Alive na alive kasi paborito niya yung ulam namin Yes. ngayon. Kain na tayo mga kapudibis. Unang subo. Excited ah. Ayaw mo yung legs? Gusto ko pakpak. Wow, Oh. kakatingin natin. Ito ang sausaw natin sa patis. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Mga tana po mga foodies. Tama. Ang sarap mga kapudibis. May daon ng sili tapos mayroon pang Palunggay. malunggay. Sarap. Ang sarap ng sabaw. Lasang-lasa talaga yung ano, yung native na. Sarap. Daming chili. Tapos papaya to. Papaya. Suksi. Sarap. Papaya.
Naman. Nakanyaman. Basta native mo na manok na, tapos lutuin mo ng tinolang ganyan. Sarap. Panalo. Tapos papaya yung ginamit mo. Tapos may siling pang daon ng sili. Sarap. Malasang malasa. Palas. Palas. Papaya, papaya. Sino kang sa akin? Manis din kami kayo. Wala rin sa kanya. Naman na. Mas ganito yung sausawan niyo, mga kapudibis. Patis na madami. Oops! Gulat. Ano kasing tawag to? Wala. Goya. Atin tayo. Ayan. Sarap. Goya, goya. Ay, kanya man. Brown rice pa. Brown yun sa kanya. Rice. Brown rice. Cheers! Ayaw niya mag-brown rice. So, ang nangyayari niyan, kalahati white, kalahati brown yung rice namin. Kaya minsan, nauuna akong kumukuha. Ayaw niya kasi ng brown to eh. No? Sabi kasi ng doktor ko, kumain ka ng white. Para Sabi ng magana doktor kang ko, kumain. kumain ka ng brown. Sa akin, white. Para magana kang kumain. Yan sa mga may naman eh, nakapuna na naman. Kaya sa'yo na yan. Ano ko?
Mm. Okay lang ba kayo kumakain siya? Magsishoutout ako. Nakalik ko sili. Shoutout po sa asawa ni Mary Grace Marantal na si Roel Marantal, Jojo Alcantara, Sanita Alcantara, Rian Alcantara, at shoutout din kina Baby Aliyah at Althea Magdasog at si Baby TJ Asinto. Ayan. Salamat po sa suporta po ninyo and God bless po. Ayan. Shoutout na pa yung Baby Allison. Shoutout sa inyo, Catherine. Love you all. Ayan, mga kapudibis, naubos ko rin. Mga kapudibis, meron po aming Facebook page. At TikTok ng The Foodie, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Vlogs, Kusinang Kabalen, Cook Like Crazy, El Pochi. Syempre, pakiclick na po yung notification bell po namin para ma-notify po kayo sa mga bagong videos ng The Foodie.